Yun! Yan, kami doon sa mag-assist kami sa patay. Kasama ko si Bro Ed, tsaka si Don Mangalulo. Ayan. Okay, chewing ko. Yan, umihi. Yan. So, mag-assist po kami doon sa lolo nung Madonna ni Founder Libra. Yan. So, mamaya na lang uli guys. Mga brosis, tuloy natin mamaya. Paalis na ho kami. Yan, mga brosis. Pupunta na po kami sa site. So, hindi pa namin yung aming secretary. Ito tayo. Punta po kami sa may patay. Okay na? Gusto daw. Una ka. Lolo mo yan. Ah. Ito pa. Okay na. Mareta, supremo pala yung bukan eh. Maka-besya noon. Makasinggelya o... Ata, makasinggilya. Makasort nyo. Ang may ibang kulay. Sino may nakaibang kulay? Ate ko lang nun. Eh, kibalo na itong makaliwa kuling ito. Eto ba, kaya nyo lang. Wala mag-park. Founder. Padala mo na kaya ka rin. Founder. Pakay mo na kaya ka rin. Hindi ko rin kar. Good morning po, Supremo. Danang mumura na eh. Wagin po. Oh. Natatalo po ang demo ng Sana kayo. Hindi ko rin. Yes, good morning po. Good morning. Good morning. Good morning. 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 Bro, love you. Morning. Nakita ko yung post mo ah. Oo nga, ayos ba? Ayos. Tay, good morning po. Morning po. Morning sis. Wonder, good morning. Morning po. Morning po. Ay, morning. Morning bro. Sis, good morning.
Good morning. Good morning. Good morning. Founder. Good morning, bro. Taas ko na lang. Good morning sa inyo. Video po, video. Video. Motor mo? Ata, makabakride ko kang kaya. Ganda ang pulubi. Kandang pulo. Dalawa din niya, may yung mga tricycle gulong-gulong, hindi. Pag-assist sa patay sa ASCOM. Kasama ko nga si RMD Car. Takbo kami sa pag-chapter. Ha? Aksidente. Saan? Ako dyan! Opa! Si Rodrigo, Vice Chapter. Meron aksidente? Saan man daw? Ay, Rodrigo eh. Sino kaya yun? Ganda yung ano eh. Ayan, subscribe, ayan, pag-like and share po. Bahay namin. Nakawit bahay nyo? Dito lang bahay nyo eh. Saan ba yun? Lestos yun. Oo. Kapit bahay lang. Bali, gano'n pa kalayo bahay nila at Tapatan lang. tapatan lang.
O di ibig sabihin yung ginagawang bahay ni Press Press Kim sa inyo? Bahay. May ginagawang bahay doon